Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Kadalyo mula sa salitang medalyon. Ito po ang nakasanayang tawag sa akin simula noong makilala ako sa aming lugar bilang isang manggagamot. Pero ang totoo ko pong pangalan ay Mario. Ako po ay tubong Bicol. Sa ngayon po ay nasa edad 60 na po ako. Matanda na pero malakas pa rin naman. Sabi nga nila ay para lang daw akong 40 anyos sa tindig at maging sa kutis. Marami po ang nagtatanong sa akin kung ano ang sikreto ko at bakit daw ako parang di tumatanda. Isa lang ang palagi kong sinasagot sa kanila: masayang pamumuhay. Siya nga po pala, maliban sa pagiging isang albularyo, ay kilala rin po ako bilang antingero. Nangangalaga ako ng iba't ibang klase ng mutya at anting-anting. At isa sa pinakapaborito kong inaalagaan at pinapadalisay ay ang mutya ng ahas o tinatawag ding trabungko ng ahas. Noong bata pa po ako ay hindi pa gaano ganap ang modernisasyon. Ito yung panahong simple lamang ang pamumuhay at malawak pa ang mga kabukiran. Malinis ang hangin at tahimik pa ang kapaligiran. Wala pang masyadong gumagamit ng kuryente sa lugar namin. Umaasa lang kami sa mga gasera noon bilang ilaw sa gabi. Iilan pa lang lalo na sa aming lugar ang kayang magpatayo ng mga konkretong bahay. Halos lahat ay gawa sa kahoy, kawayan at pawid. Kapag may bahay kang up and down noon, ay isa ka na maituturing na may kaya o mayaman. Samantala, nabibilang nga kami sa pamilya ng mga maralita. Mahirap kami pero hindi kami nagugutom. Kaya namin kumain ng 3 beses o mahigit pa nga sa isang araw dahil sa dami ng mga donasyong ibinibigay bilang regalo sa panggagamot ni nanay sa aming lugar. Meron din naman kaming munting gulayan sa bukid na kapag maraming naaani ay inilalako namin ito sa bayan. Kuya Bari, kaming dalawa lang ni nanay ang magkasanga sa buhay. Bata pa lamang kasi kami noon nang maulila ako sa ama dahil maaga itong namatay dahil nga sa agat ng kamandag ng ahas. Huli na nang maiuwi siya sa bahay namin. Kumalat na yung kamandag sa buong katawan niya at patay na rin po siya nung makita namin ni nanay. Ang pangyayaring iyon ang pinakamasakit na yugto ng buhay bilang manggagamot ni nanay. Sobrang sama ng loob niya dahil hindi sa dami ng napagaling niyang pasyente ay bigo siyang mailigtas sa kamatayan ang sarili niyang asawa. Dahil doon, tumigil siya sa kanyang panggagamot. Marami sa mga tao ang halos araw-araw nakikiusap sa kanya para makapagpagamot. Pero paulit-ulit lang siyang tumatanggi. Minsan, maaga pa lamang ay nagpupunta na kami sa bukid para lang maiwasan niya yung mga makukulit na pasyente. At sa bukid doon, kami gumugugol ng maraming oras. Doon ko rin nakita at nakilala ang ilang kakayahan ng nanay ko. May angking kakaibang pisikal na lakas ang nanay ko. Lahat kasi ng mga gawain sa bukid ay kayang-kaya niya at siya na ang namahala. Hindi siya kailanman umupa ng tao para magtrabaho sa aming maliit na bukid. Ang mga gawain kasi ng lalaki ay kayang-kaya niyang gawin. Madali lang sa kanya ang pag-aararo, pagbubuhat ng mga sako-sakong bigas o gulay. Halos araw-araw akong namamangha sa kanya hanggang sa hindi ko napigilang magtanong kung saan nga ba nanggagaling ang kanyang angking lakas. At doon niya ipinakilala sa akin ang kanyang anting-anting.
Kuya Bari, isa yung medalyon na hugis bilog na may nakasulat na salitang Latin. Inilabas niya ito sa pinagkukublihang suot na damit. Kapag daw suot niya ang medalyong iyon ay nagtataglay siya ng kakaibang lakas. Magmula noon, palagi ko nang tinatanong kay nanay kung saan at papaano niya nakukuha ang mga agimat. Pero ang palagi niyang sinasagot ay ibinigay raw iyon ng kusa sa kanya ng kalikasan. Humiling ako sa kanya noon na sana ako rin bigyan ng ganoong klasing agimat. At hindi nga namin inaasahan na matutupad pala ang kahilingang iyon. Isang ordinaryong hapon lang iyon. Abalang-abala siya sa mga gawain niya sa bukid, samantalang ako naglalaro sa isang tabi lamang. Nakarinig ako ng malalakas na singasing. Dahil bata pa nga at puno ng kuryosidad ay tinungo ko ang lugar kung saan nagmumula ang kakaibang tunog na iyon. Sa likod ng damuhan ay may nakita akong 2 ahas na nag-aaway. Walang gustong magpaawat. Parehas po na makamandag ang 2 ahas na iyon at lumalapad ang kanilang liig kapag inaatake nila ang isa't isa. Pinanood ko lang ang mga ito hanggang sa tuluyang nagapi ang isa. Maya-maya, umalis ang nanalong ahas. Aalis na sana ako dahil tapos na ang palabas, pero bago pa man ako makaalis, nakita kong bumalik yung nanalong ahas. May kagat-kagat itong isang maliit na puting bilog. Parang maliit na itlog iyon, Kuya Bari, na kulay puti po. Ipinatong niya iyon sa katawan ng walang malay na ahas bago ito umalis. Dahan-dahan akong lumapit sa ahas na iyon at pinulot ko ang puting bagay na iyon. Siya namang paglapit ni nanay. Agad niya akong binuhat palayo sa hayop. Galit na galit niyang binalikan ito. Pumulot siya ng patpat at dinurog niya ang ulo. Iyon daw ang nararapat para sa hayop na pumaslang sa tatay ko. Nang balikan niya ako, ay agad niya akong ineksamin kung ayos lang ako, kung wala ba akong kagat ng ahas. Hindi raw niya kakayanin kung maski ako ay mawala sa buhay niya. Panay-panay ang salita ng nanay ko, pero bigla siyang natigilan nang makita ang aking hawak-hawak. Saan mo nakuha yan? Itinuro ko lamang yung ahas. Isang mahigpit na yakap ang aking natanggap pagkatapos nun. Wala akong masyadong nauunawaan noon. Pero tanda ko po, simula nung araw na iyon, bumalik na ang dating sigla ni nanay sa panggagamot. Saka ko lamang naunawaan ang lahat nang tumungtong ako sa edad na 18. Unti-unting ipinakilala sa akin ni nanay ang lahat ng kanyang mga kakayahan. Ipinakita niya sa akin ang marami niyang koleksyon ng mga anting-anting. Iba't ibang klaseng mga mutya ang nakatago sa isang baul. Ipinakilala sa akin ang mga iyon. Karamihan sa mga ito ay ginagamit niya sa panggagamot. May mga pangbabad, may mga pwedeng pulbusin at ihalo sa gamot, at mayroon ding para sa pangtaboy ng mga masasamang enerhiya. Iilan lang sa mga mutyang iyon ang ginawang palamuti sa kwintas, at isa na roon ang aking suot-suot, ang kwintas na may mutya ng ahas. Ang trabong ko ay ginagamit ko sa panggagamot sa mga taong kinagat ng ahas o anumang hayop na may kamandag. Mabisa itong gamot sa mga ganoong sakit, Kuya Bari. Ibinababad ko lamang iyon sa isang basong tubig at dinadasalan ng itinurong orasyon. Ipinapainom ko ito sa pasyente pagkatapos.
himalang hindi na tinatabla ng kamandag ang pasyente. May nagsabi pa nga noon na baka pagdating daw ng araw, mas magiging magaling pa akong albularyo kumpara sa aking ina. Ganoon na lamang lumipas ang maghapon naming mag-ina. Ang bawat araw namin ay puno ng mga pagsubok. Iba't ibang tao ang aming nakakasalamuha at iba't ibang kwento rin ang aming naririnig. Pare-parehas ang naging ikot ng buhay namin. Hanggang sa isang araw ay may nagpagamot sa amin na galing sa kabilang barangay. Puno ito ng mga kalmot sa katawan. May iilang malalalim ding sugat na kailangan ng agarang panggagamot. Madaling araw pa lamang na isinugod ang lalaking ito. Ayon sa kanya ay isang aswang ang may gawa ng kanyang mga sugat. Agad na madami sa mga kapitbahay namin ang nakiusyoso sa gamutan. Agad ding kumalat sa lugar namin ang tungkol sa aswang na ito sa kabilang barangay. Dahil malapit lamang iyon ay maaari daw na magawirin sa amin ang kinatatakutang nilalang na iyon. Agad naging mabenta ang bawang at asin pagkaraan lang ng ilang araw. Tuwing hapon, nakikita ko silang nagsasaboy nun sa kani-kanilang mga bubong. Ang mga buntis naman ay nakasuot ng mga itim na damit. Naging alerto ang lahat maliban sa amin ni nanay. Kuya Bari, hindi takot ang nanay ko sa ganoong klase ng mga nilalang. Sabi niya ay mas kami pa ang dapat katakutan ng aswang. Bukod sa matapang kasi ang nanay ay marami ding itong alam na ritual at dasal na maaari daw makatalo sa mga ito. At napatunayan ko iyon nang minsang gabihin kami ng pag-uwi galing sa bukid. Mayroon kaming madadaanang kakahuyan. Malamlam ang sinag ng buwan noon. Wala kaming dalang ilawan dahil hindi naman namin akalain na aabutin kami ng dilim sa paglilinis ng aming gulayan. Bit-bit namin ang tig-isa kaming karit ni nanay at tahimik na binabagtas ang daang walang katao-tao. Medyo mahangin pa noon at pakiramdam ko ay may mga bulong akong naririnig sa hangin. Paminsan-minsan ay napapatanong pa nga ako kay nanay kung mayroon ba siyang naririnig. Pero ang sabi lang niya ay wag na raw akong masyadong maingay at dalian na lang namin ang paglalakad para makauwi na at makapaghanda ng makakain. Kuya Bari, bago namin malampasan ang isang malaking puno ng sampalok, ay isang malaking sanga nito ang bigla na lamang bumagsak at humarang sa aming daraanan. Nakita ko si nanay na palinga-linga sa paligid at hindi mapakali. Agad niyang inilabas ang suot niyang kwintas at umusal ng isang orasyon. Ang mga balahibo ko sa batok at kamay ay agad namang nagsitayuan dahil sa tindi ng takot at nerbiyos. Nakakapangilabot. Hindi ang sangang nakaharang. Mas nakapagbigay ng hindi magandang pakiramdam ay ang mga inuusal na dasal ni nanay. Bagamat hindi ko iyon maunawaan, ay pakiramdam ko habang umuusal siya ng orasyon ay may bigla na lamang lilitaw na maligno o anumang mabangis na nilalang sa aming harapan. Huwag kang aatras o lilingon anak, diretso ka lang sa daan ha. Sa sinabi niyang iyon ay agad akong napasabay sa kanya nang inihakbang niya ang mga paa sa mga sanga ng punong iyon para makapunta sa kabilang bahagi. Tuloy lang kami sa paglalakad hanggang sa narinig ko ang mga kaluskos na mga dahon at sangang nag-iingit. Lumingon po ako, Kuya Bari, at kitang-kita ko na muling umangat ang sangang iyon sa dati nitong taas at kinalalagyan. At sa muling pagbugso ng hangin ay isang nakasusulasok na amoy ang aking nalanghap. Halos sabay kaming muntikang masuka dahil doon.
Mula sa kanyang bulsa ay may inilabas siyang isang bato at iniabot yun sa akin. Tig-isa kami. Maya-maya ay tumahimik na ang paligid. Isa pala iyong agimat na tagabulag. Nagiging invisible daw ang taong may tangan nun sa mga mata ng mga nilalang ng dilim. Pag-uwi namin ay hindi ko maiwasang kulitin si nanay at tanungin kung ano yung nangyari. Anak, may nakasubaybay sa atin kanina na nasa itaas ng puno. Sinusubok tayo. Nay po, ano po kaya yun? Aswang, anak. Aswang po? May aswang na dito sa atin, Nay? Oo, at sa palagay ko ay isa yung dayo. Nay, paano niyo po nalamang dayo yun? Hindi niya kasi tayo kilala, anak. Tama naman si inay sa obserbasyon niyang iyon. Dayo lang at bago sa lugar ang hindi nakakakilala sa aming mag-ina. Natatawa akong sabihin sa kanya na ang lakas ng loob ng aswang para subuking kaming mag-ina. Isang ngiti lamang ang isinukli niya. Pero hindi namin inaasahan ang sumunod na nangyari. May narinig kaming mahinang tunog ng wakwak. Agad akong nilapitan ni nanay at hinawakan ng aking kamay. Bumulong siya sa akin at sinabing kumuha daw ako ng asin sa kusina. Sinundan daw kami noong aswang na iyon. Nay, paano po nangyari yun, Nay? Hindi ba't may tagabulag tayo? Paano niya tayo nasundan? Yun nga hindi ko alam kung papaano, pero mukhang malakas ang pang-amoy ng isang ito. Agad akong kumuha ng asin at dinagdagan ko rin ng bawang. Agad siyang naglagay sa mga bintana at pintuan. Para daw di makapasok ang aswang na iyon. Isa sa kinatatakutan ng mga aswang ay ang asin. Masama naman sa kanilang pang-amoy ang amoy daw ng bawang. Maya-maya, narinig na namin ang papalakas na huni ng wakwak na iyon. Nakahinga kami ng maluwag. Ang wakwak ay hindi isang uri ng aswang. Ito po ay isang klase ng malaking ibon na alaga ng aswang. May taglay itong mahika para makapanlinlang ng mga tao. Kapag malakas ang tunog nito ay nasa malayo daw ang aswang. Mahina naman at halos hindi na marinig kung malapit na ang aswang sa taong bibiktimahin nito. Kinabukasan ay dinala sa amin si Aling Bebang na noon ay buntis. Sabi niya, kagabi pa namimilipit sa sakit ang kanyang tiyan. Kinuha ni nanay ang isang kwintas at idinikit iyon sa tiyan ng buntis. Nakita ko ang pangunot niya ng noo. Hanggang sa sinabi niyang wala nang lamang sanggol ang tiyan ng buntis. Iyak ng iyak ang babae noon at tinanong kung papaano nangyari iyon. Pero sabi ni nanay, siya lamang ang makakasagot nun kung ano nga ba ang totoong nangyari. Nagbanggit siya ng oras kung kailan nagsimulang sumakit ang kanyang tiyan. Iyon yung oras nung umalis yung aswang na gustong umatake sa amin ni nanay. Sabi pa nga nung babae, may naririnig daw siyang parang tunog ng baboy na paikot-ikot sa kanilang bakuran kagabi. Tapos may naaamoy silang mabaho. Agad naming nakumpirma ni nanay na maaaring aswang nga ang may gawa nun. Agad naming inalerto ang mga tao at sinabi ang katotohanan patungkol sa pagsalakay ng aswang na ito. Galit na galit naman ang mga tao nang malamang may aswang na ngang namiminsala sa aming barangay. Tinipo nila ang lahat ng mga dayo at nakiusap na eksaminin daw namin para mapag-alaman kung sino sa kanila
ang aswang. Hinayaan ako ni nanay na tumingin sa kanila. Kahit papaano, itinuro na rin kasi sa akin kung papaano nga ba malalaman kung aswang ang isang tao. Hindi kayang makipagtitigan ang isang aswang. Malilikot ang kanilang mga mata dahil takot sila na makita ng kausap yung baliktad na refleksyon nito sa kanyang mga mata. Iyon ang pinakamabisang paraan upang malaman kung aswang nga ang iyong kaharap. Pero wala sa mga dayong iyon ang aswang. Kaya nalaman naming hindi taga-baryo ang namemerwisyo. Isang araw, nakita ko si nanay na abalang-abala sa paghalungkat ng mga gamit. Nay, ano bang hinahanap nyo? Kanina pa po kayo hindi mapakali eh. Hinahanap ko yung anting-anting ko eh. Hindi ko makita. Anting-anting? Anong klase pong anting-anting yun, Nay? Saka ano po yung itsura? Tutulungan ko po kayong maghanap. Yung trabong ko ng ahas. Pero, Nay, nasa akin po yung agimat na hinahanap ninyo. Napatingin ako sa aking ina. Nagtaka ako kung papaano niya nakalimutan ang bagay na iyon, samantalang siya naman ang gumawa ng kwintas para sa aking trabong ko. Nay, bakit niyo po hinahanap? Nais ko sanang gumawa ng haplas para sa mga buntis dito sa atin at sa mga may sakit. Nanay, aanihin niyo naman po iyon. Para hindi na bumalik yung aswang dito dahil magiging kargado na ng pangontra ang mga tinatarget niyang biktima. Nang walang ano-ano'y, may isang matanda ang nakarinig sa aming usapan. Siya ang kapitbahay naming si Aling Cora. Walang pasabi itong pumasok bigla ng bahay namin at nakisali sa usapan naming mag-ina. Sabi niya ay maganda raw ang plano naming iyon. Kailangan daw iyon ng mga taga-baryo upang maiwasang maulit ang nangyari sa buntis na inaswang. Ang lahat ng mga taong may gustong magkaroon ng haplas ay hiningan ni nanay ng medalyon ni San Benito. Pagkatapos ay nagluto siya ng langis na nilahukan niya ng iba't ibang klase ng mga damo at halamang gamot. Nang matapos siya, ay inilagay niya ito sa isang kaldero at kinuha ang trabungko ng ahas. Ibinabad niya iyon ng magdamag. Pagsapit ng gabi, muli kaming ginambala ng ingay. Hindi ingay ng aswang kung hindi kaguluhang gawa ng aming mga kapitbahay. Lumabas kami ng bahay at nakita naming naipon sa labas ang mga tao at pinag-uusapan nila na may nakakita raw ng aktwal na pagbabagong anyo ng isang aswang. Tao raw iyon na nag-anyong baboy. Nangunguna si Aling Cora sa usapan. Sino ho ba ang nakakita? Tanong ko dito. Sumagot si Aling Cora at sinabing yung manugang daw niya ang mismong nakakita ng pangyayari. Aling Cora, nakilala ho ba niya? Sagot naman ni Aling Cora ay hindi raw dahil madilim daw ang lugar kung saan naroroon ang aswang. Agad kong hinila si nanay papasok ng aming bahay at kinausap siya ng masinsinan. Sinabi ko sa kanya na alam ko na kung sino ang dapat bantayan. Isa ngang dayo ang aswang. Pero hindi siya tiga-kabilang baryo. Nakatira siya mismo sa aming barangay. Anak, di mo ba napansin noong pina-examine sa'yo? Nay, natatandaan ko po, hindi po kasali yun sa mga in-examine ko. Sabi ng biyenan lumawas raw. Ganun ba? Isa lang ang paraan para makumpirma natin anak kung siya nga ang aswang. Kinabukasan,
Handa na nga ang haplas na ginawa ni nanay. Isa-isang nagsidatingan ang mga taong nagpagawa noon. Kailangan lang namin iyon imasahe sa tiyan ng buntis at ganun din sa mga taong may sakit. Sa pamamaraang iyon ay hindi sila malalapitan ng dila ng aswang dahil magiging sintigas ng bakal sa pakiramdam ng aswang ang katawan ng mga taong nais nitong biktimahin. Pero ang hindi alam ng mga tao, yung langis na iyon ay may kakayahan ding tumukoy kung mayroong halimaw sa tabi-tabi. Kumukulo ito kapag may masamang elemento sa paligid. Kuya Bari, dahil sa haplas na iyon, nagawa nga naming makilala ang aswang na hinahanap namin. Siya nga yung manugang ng kapitbahay naming si Aling Cora. Ang babaeng iyon ay nagmula sa bayan ng Iloilo. Hindi ko na po babanggitin kung saan ang eksaktong lugar, pero ang bayan nila ay kilala rin talaga na may mga aswang. Pero dahil po sa may respeto ang aking nanay sa lahat ng mga tao sa amin, ay isinikireto namin ang bagay na iyon. Naghintay kami ng tamang pagkakataon para makausap ng masinsinan iyong babae. Ilang araw din ang pinalipas namin. Ayaw kasi namin gumawa ng kaguluhan, lalong-lalo na't sa batas ay hindi kinikilala ang mga kwentong aswang. Nais kasi ni nanay ay daanin iyon sa magandang usapan. Hanggang sa isang araw, naabutan namin sa bakuran niya iyong babae. Naramdaman kong biglang uminit ang agimat na nakasabit sa aking liig. Agad siyang kinamusta ni nanay, pero matatalim na titig ang kanyang isinukli. Naririto kaming mag-ina para kausapin ka sana at baka sakali matulungan ka sa problema mo. Bigla na lang itong umangil sa amin, Kuya Bari. Nagtaray at sinabing wala naman daw siyang problema at mas lalong wala naman siyang balak na magpatulong sa amin. Asikasuhin daw namin ang buhay namin at huwag mangialam sa buhay ng iba. Sa kaunting sinabi ni nanay ay litanya na kaagad ang isinagot nito. Nagalit ang nanay ko at hinamon nito na kung hindi titigil sa pamimerwisyo ay hindi magdadalawang isip na ibuking ang tunay nitong pagkatao. Pero matapang po yung babae at halos habulin kami ng itak ni nanay para lang mapaalis sa kanilang bakuran. Magmula po noon, hindi na natahimik ang bawat magdamag naming mag-ina. Tuwing gabi kasi ay ginagambala kami ng mga kaluskos at paminsan-minsang pagkalmot-kalmot nito sa aming dingding. Nang hindi na po nakatiis si nanay, lumabas siya ng bahay at hinamon ang aswang. Ubos na ang pasensya ko sa iyong aswang ka ha. Sumosobra ka na. Sige, harapin mo ko ngayon. Magtuos tayo. Agad bumulusok mula sa itaas ang isang nilalang na simbilis ng kidlat at sinalakay noon si nanay. Agad siyang natumba dahil sa lakas ng puwersa nun. Inutusan niya ako na pumasok ng bahay dahil malakas daw ang aswang na ito. Hindi ako nakinig sa kanya kasi alam ko po kung iiwanan ko siya, baka mawalan ako ng ina. Nakita ko kasi yung takot sa mata niya, Kuya Bari. Ito ang unang pagkakataon na nakita ko siyang ganoon. At nang tingnan ko po si nanay ay napahiyaw ako dahil nakita kong wala siyang suot ni isang mang anting-anting. At nakita ko na nasa itaas ng puno ang aswang at pumuporma na ito'y pasugod. Nakangisi pa nga ito habang pinagmamasdan kaming mag-ina. Kakaiba ang anyo ng aswang na iyon. Kulay puti ang kanyang mga mata. Wala siyang mga pangil pero mahaba at malapad ang kanyang dila na may hati sa gitna. Yung parang sa ahas po.
Nang muli itong sumugod ay iniharang ko ang aking katawan kay nanay. Napatilapon ako, Kuya Bari. Napakalakas nito. Nakita kong biglang umibabaw siya sa katawan ni nanay. Tila tatapusin niya ang buhay ng aking ina. Nakapagtatakang wala ni isa sa mga kapitbahay ang lumabas para tignan ang aming kalagayan. Agad akong pumasok ng bahay at mabilis na kinuha ang latigong gawa sa buntot pagi. Isinuot ko rin ang paboritong anting-anting niya na pinaniniwalaan kong nakapagbibigay sa kanya ng lakas. Nakita ko siyang duguan at nangihina. Siguro dahil na rin sa bugso ng damdamin kasama ng galit at gigil ay pinaghampas ko sa likod ang aswang. Hindi niya nagawang iwasan ang bawat latigong pinadapo ko sa kanyang likod. Duguan rin itong bumagsak sa lupa. Bumalik ako sa bahay para kumuha ng haplas. Kumukulo ito nang ibinuhos ko ito sa kanya. Doon nagsimulang ipinakita nito ang anyo bilang isang tao at nagsimula ring magsilabasan ang mga tao. Napagtanto kong hindi lang lakas ang kakayahan ang mayroon ang aswang na iyon, kung hindi mayroon din siyang taglay na mahika para itago ang anumang ingay sa kanyang mga binibiktima. Kitang-kita ng mga tao ang pagbabagong anyo ng aswang. Tumambad sa kanilang paningin ang isang babaeng walang saplot at puno ng latay at sugat dahil sa latigo. Mahinang-mahina ito at nagmamakaawang tulungan siya, pero wala ni isa ang lumapit sa kanya, maging ang kanyang biyenan na natulala na lamang sa isang tabi. Maski yung asawa ng babae po ay natulala din at nabigla sa kanyang nasaksihan. Napag-alaman namin na hindi naman pala lihim sa asawa nito ang tungkol sa totoo niyang katauhan. Inamin niya sa harap ng mga tao na dahil sa labis na pagmamahal ay nakaya niyang tanggapin ang kanyang asawa. Palagi naman daw niyang pinagsasabihan ito na kalimutan na ang nakasanayang pang-aaswang at pambibiktima. Gusto ng lalaki ay mabuhay sila ng normal habang bumubuo ng kanilang pamilya. Kaya nga daw niya ito inilayo sa Iloilo para tuluyang makalimutan at kalimutan ang nakasanayang masamang gawain. Hindi niya akalain na magagawa pa rin siyang paglihiman ng kanyang asawa at hindi talaga nito mapigilan ang masamang ginagawa. Humingi po ito ng tawad at pagkatapos ay agad na nilapitan ang asawang nanghihina. Samantala, agad naman kaming tinulungan ng iba naming mga kapitbahay at itinayo nila ang sugatan kong ina at ipinasok sa aming tahanan. Samantalang ang iba naman ay dinala sa barangay hall ang babaeng aswang at doon binantayan ng mga tanod para hindi na makapaghasik pa ito ng lagim. Kuya Bari, kitang-kita ko po ang panghihina ni nanay. Maliban sa mga sugat nito, nakita kong busog na busog ang kanyang mga ugat at naglilitawan ang mga ito, lalong-lalo na po sa bandang liig at sentido niya. Mapapansing kulay itim po ang dugong dumadaloy sa kanyang mga ugat. Agad kong naisip na maaaring may kamandag ang kagat ng aswang na iyon. Agad kong ibinabad ang pagmamay-ari kong trabungko ng ahas. Sa isip ko lang po ay hindi maaaring maagaw ng kamandag na iyon ang buhay ng aking ina. Hindi ko hahayaang maulit kay nanay ang kapalaran ng aking ama. Mabilis kong dinasalan ng munting orasyon ang tubig at ipinainom ito sa aking nanay. Nang matapos niya itong inumin ay ipinasuot ko sa kanya ang mutya ng ahas. Agad namang nawala ang itim na mga ugat. Mahina pa rin siya pero alam kong ligtas na siya sa pagkakataong iyon.
Nagpasalamat naman ako sa aking mga kapitbahay bago nila lisanin ang aming tahanan. Kinabukasan, pinakawalan din ang babaeng aswang sa aming barangay hall. Hindi raw kasi pwede nilang ikulong basta-basta yung babaeng iyon. Bagamat ganoon ang naging hustisya naming mag-ina, nagdesisyon pa rin ang mga tao na palayain na lamang sa aming barangay ang babaeng iyon kasama ang kanyang asawa. Panay ang hingi rin ng tawad ng biyena nito sa mga tao dahil muntik na siyang gamitin ng babaeng iyon para iligaw ang paghahanap namin sa tunay na katauhan ng aswang. Gustong palabasin ng babae na siya ang nakakita sa aswang habang nagpapalit ito ng anyo, gayong siya naman pala ang tunay na kampon ng kadiliman. At hindi basta-basta ang kanyang lakas. May taglay din itong kamandag tulad ng sa ahas. Malaki po ang pasasalamat ko sa kalikasan dahil sa pagbibigay niya sa akin ng biyayang trabungko. Hindi lang buhay ni ina ang nailigtas ko, kung hindi nabuksan ko rin ang isipan ng mga taong unti-unti nang naniniwala sa kasinungalingang binuo ng aswang na iyon para lamang iligaw kaming lahat sa aming paghahanap sa pesteng aming kinamumuhian sa barangay. Samantala, Kuya Bari, bagamat nakaligtas ang nanay ko noon sa tiyak na kamatayan, natuklasan kong mayroon din pala siyang iniindang karamdaman. Dahil sa sakit niyang iyon ay naging makakalimutin siya. Sabi nga ng ilan, madalas mga matatanda daw ang nakakaranas nun na tinatawag nating ngayong demensya. Hindi pa naman talaga matanda ang nanay ko noon para danasin niya sa ganoong edad ang ganoong klasing sakit. Pero po kahit naging makakalimutin siya at nagiging bugnutin minsan na parang bata, mas lalo ko pong minahal ang nanay ko dahil bago siya magkaganoon, nagawa niyang ituro sa akin ang lahat ng kanyang kaalaman. Naging mahusay siyang guro sa akin. Hindi lamang tungkol sa mga anting-anting, kung hindi maging sa kung papaano maging isang tunay na tao at kung papaano pahalagahan ang bawat buhay na mayroon tayo. Kuya Bari, dito na po natatapos ang aking kwento. Sana po'y maitampok nyo rin po ito sa inyong channel. God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Mario. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Sheena. Isa po akong estudyante. Nakakahiyamang aminin, Kuya Bari, ang buong akala ng mga magulang ko ay nag-aaral ako ng maayos. Taga-bukid lang po pala kami, Kuya Bari, at nagpapadala lang sila ng pera para sa aking tuition. Hindi nila alam na madalas akong gumigimik kasama ang aking mga barkada. Noong una ay maayos lang naman sana ang ginagawa kong pagpasok sa paaralan. Ngunit napagalitan po kasi ako ng aming dean at nasuspend, kaya naman hindi na din ako pumasok. Nawala na po ako ng gana, lalo na at madalas pa akong ipahiya ng teacher kong iyon sa ibang estudyante. Kaysa naman sa ma-drop out ako, pinagsalit-salit ko na lang ang araw ko ng pagpasok. Ayaw ko naman kasing matawag na walang galang. Aksidente lang ang pagkakasagot ko po sa aking teacher. Ginawa niya kasing katatawanan ang aking mga magulang sa klase. Nairita ako kasi syempre mga magulang ko po iyon eh. Kung nagtatrabaho kami sa bukid para makapag-aral ay wala namang siyang pakialam. Hindi niya naman ako pwedeng maliitin ng ganun-ganun lang. Ang nangyari po
Ako pa ang nagtatanggol sa aking sarili, ay ako pa ang naging masama. Kaya naman, para maiwasan kong makagawa ng kasalanan, ay mas minabuti ko pang iwasan ko na lang. Mahirap naman ma-expelled. Mahihirapan ang kahit sino na makapag-enroll ulit kapag blacklisted na siya sa kahit na saang school. Sa aking paggala, doon ko nakilala itong si Angela. Madalas niya akong ayain sa isang bar sa Pasay kada araw ng Biyernes. Nagpupunta kami doon para mag-inuman, mag-videoke at lumantak ng pulutan. Sa katunayan nga po Kuya Bari, ay naging isa ako sa mga suki ng nasabing bar na hindi ko na lang muna papangalanan. Mahirap na po kasi na ma-issue ang kanilang bar, lalo na't kilala pa ang tao na may-ari nito. Palaging sinasabi sa akin ni Angela na masarap daw ang mga pagkain sa bar na iyon. May sosyaling restaurant din kasi sa tabi nun at doon kami madalas tumambay hanggang madaling araw. Noong unang punta ko po sa bar na iyon, akala ko hindi ko kayang ma-afford ang kanilang mga pagkain. Pero gayon na lang ang gulat ko nang makita kong mura lang pala ang kanilang pagkain. Pangkarinderya lang at masarap pa. Hindi ko tuloy mapigilan ang aking sarili at madalas nang magpunta na nga doon. Ang dating isang beses lang isang linggo ay naging gabi-gabi na ngayon. Nakilala ko na nga ang kusinero ng nasabing bar. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Manong Aboy. Naging kasundo ko siya kaagad dahil pareho pala kaming taga-probinsya. Sanay din siya sa mga pangungutya ng mga tao sa kanilang pamilya. Kaya naman pinilit niya ang sarili na magpunta sa Maynila, dito nga sa Pasay. Noong bago pa lang siya sa lugar na ito, halos wala siyang nagiging kaibigan. Lahat ay hinuhusgahan siya, kaya naman ginawa niya din ang lahat upang makasundo niya ang mga ito. Ginawa niya ang mga bagay na labag sa kanyang pagkatao para lang mabuhay, Kuya Bari. Kapag naman tinatanong ko naman itong si Manong Aboy kung ano iyon, hindi naman siya sumasagot, kaya naman wala din akong magawa kung hindi ang manahimik na lang. Mahirap din naman kasing huwag makipagsundo sa mga taong nauna pa sa atin sa lugar na kinaroroonan natin. Isang araw, hindi ko nakasabay sa pagpunta sa Pasay si Angela. Anya, may pupuntahan siyang event kasama ang kanyang mga magulang. Mayaman nga naman kasi ang pamilya ng kaibigan kong iyon, kung kaya nasusunod ang lahat ng kanyang gusto. Mag-aral man siya o hindi, ay okay lang. Kaya niya namang mabuhay. Samantalang ako, eto Kuya Bari, nagsisinungaling sa aking mga magulang. Ang buong akala nila maayos akong nag-aaral. Akala nila malapit na akong magtapos. Ang hindi nila alam, gumigimik lang ako. Naghihintay pa kasi ako ng tiyempo, Kuya Bari, para masabi sa kanila ang buong katotohanan. Alam ko namang magagalit sila pero hindi ko lang talaga maiwasang mag-isip ng kung ano-ano. 7:00 pa lang ay nasa loob na ako ng bar. Naisip kong gamitin ang VIP room na reserve talaga ni Angela kapag nagpupunta kami doon ng dalawa. Tinawagan ko siya at ang sabi niya, hahabol daw siya mamaya. Kung kaya nag-order ako ng 2 beer at isang serve ng sisig. Paborito ko, Kuya Bari, ang sisig ng Pasay dahil napakasarap po nito. Malinamnam at maanghang.
Hindi ko po maiwasang mapapikit talaga habang pinagmamasdan itong inihahatid ng isang waitress sa loob ng VIP room na umuusok-usok pa sa sizzling plate. Noong makaalis ang waitress, pumili ako ng kantang naroroon sa videoke machine. Pumailan lang ang maharot na musika sa buong kwarto, kaya na-enjoy ko naman ang pag-iisa. Maya-maya'y naisip kong langtakan na ang sisig dahil napakasarap po nito, Kuya Bari, kung kaya't naghanap ako ng kalamansi. Nagpatawag ako sa isang waitress at nanghingi ng kalamansi. Hindi ko naman alam kung bakit masyado yata siyang matanong. Bakit raw kailangan ko pa ng kalamansi? At kesyo maasim na raw ang sisig kaya hindi ko na kailangan iyon. Tumawa lang ako at sinabi kay ate waitress na customer naman kasi ako kaya hindi niya kailangan pang magtanong kung bakit kailangan ko ng kalamansi. Siyempre masarap po iyon lalong-lalo na sa sisig. Kung kaya't wala nang nagawa pa ang babae kung hindi ang kakamot-kamot habang naglalakad palabas ng VIP room. Para pang ang ayaw niya akong sundin kaya iiling-iling na lang akong lumagok ng bote ng beer habang sumasandok sa pulutang sisig. Mga halos 10 minuto din bago nakabalik ang waitress at namumutlang hinarap ako. Parang ayaw pa niyang ibigay sa akin ang kalamansi. Kung kaya't sinabi ko sa kanya sa malakas na boses na miss, kailangan ko na ang kalamansi. Wala siyang nagawa kung hindi ang iabot iyon sa akin. Muntikan pa nga akong mapamura nang mapagtanto kong wala siyang iniwang kutsilyong panghiwa. Kung kaya't pinunit ko na lang ang balat nun at piniga ang katas sa sisig na nasa aking harapan. Hinalo-halo ko ito at inaamoy-amoy pa nga Saka ako lumagok muli sa aking beer. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Pagbaba ko ng baso, hindi ko alam kung anong nangyari, ngunit nanlaki ang aking mga mata. Hindi ko alam, Kuya Bari, kung ako po ay namamalikmata lamang dahil sa aking kalasingan. Bigla kasing nagbago ang anyo ng sisig at umalingasaw ang napakabahong malansang amoy. Kumabog ang aking dibdib dahil biglang nag-iba ang bawat piraso nun. Para bang naging balat ng tao? Makunat at kakaiba ang grano. Nakaramdam po ako ng pagkabilasa kaya naisip kong patakan pa ulit ang sisig. Hindi na siya nagbago pang muli at iyong unang hitsurang nakita ko ang siyang naging hitsura niya ngayon. Nahindik ako nang makitang may isang mata. Mata ng tao. May matang nakahalo sa bandang ibabaw at nagdudugo iyon. Napamura ako, Kuya Bari, at bigla akong nasuka at halos nahirapang mapakalma dahil sa labis na pandidiri. Pakiramdam ko po, mamamatay ako sa kakasuka. Biglang nanghina ang aking buong katawan kaya sumandal ako saglit sa sofa. Papikit na sana ang aking mga mata kung hindi nga lang dumating bigla si Manong Aboy. Nag-aalalang tinanong niya ako kung ayos lang ba daw ako. Para kasing nangihina ang aking kamalayan at malapit ng mahimatay. Tumango ako sa kanya at sinabi sa kanya na aalis na ako dun sa lugar na yun.
Biglang hinaplos ni Manong Aboy ang aking mukha, saka nagsalita ng mariin. Anya, huwag daw akong maingay kung gusto ko pang umalis ng buhay doon sa lugar na iyon. Ang sabi niya, hindi ito basta-basta lugar na pwedeng magliwaliw ang kahit na sino dahil posibleng mapahamak ang mga taong makakatuklas ng sikreto ng mga taong nasa loob ng bar na iyon. Nagtatakang tumingin ako kay Manong Aboy at tinanong sa kanya kung ano nga ba ang ibig niyang sabihin. Sabi niya, mga aswang raw ang mga taong nagtatrabaho sa loob ng bar na iyon at naghahanap lang ng mapapatay na tao para gawing mismong sisig ng Pasay. Kilalang masarap na pagkain ang sisig, ngunit walang nakakaalam na ang pangunahing sangkap pala ng kanilang pagkain ay karne ng tao. Para mas malinaw, dinurog-durog na karneng tenga, ilong, labi at balat ng tao ang nasa sisig nila. Mukha lang itong masarap, ngunit nagbabago daw ang anyo nito kapag napapatakan ng katas ng kalamansi. Nahindik ako sa kanyang mga sinabi, kaya pabulong akong nakiusap kay Manong Aboy kung papaano niya nalaman ang lahat ng ito. Ang sabi niya sa akin, alam na niya ang lihim ng mga tao sa bar noong unang maging empleyado pa lang siya ng mga ito. Pilit siyang pinapaslang ang isang taong nalasing lang sa bar at siyang ginawang sisig para isilbi sa mga customer. Noong una daw ay natatakot siya sa kanyang ginagawa. Kinakabahan at nandidiri habang hinihimay ang bawat parte na kailangan niyang lutuin upang isilbi. Pero hindi nagtagal ay nasanay na raw siya. Nagagawa na daw niyang kalikutin ang bawat parte ng tao hanggang sa masikmura na nga raw niya ang kumatay ng ganoon. Ang buong akala niya, alam ko raw ang tungkol sa bagay na iyon nang una akong pumasok sa bar. Hindi niya alam na ito pa lang ang magiging dahilan para malaman ko ang mga nakakatakot na bagay na nagtatago sa loob ng bar na iyon. Umiling ako kay Manong Aboy at sinabing wala po akong kaalam-alam. Habang sinasabi ko iyon, Kuya Bari, ay takot na po ako, maging kay Manong Aboy. Nagpalinga-linga ako sa paligid at tinitingnan ko ang mga taong naroroon. Maya-maya'y sumenyas ito nang wag daw akong maingay at sumunod sa kanya. Nang gabing iyon ay pinatakas niya ako at pinadaan sa likurang bahagi ng bar na iyon. Mahigpit niyang ibinilin na wag na raw akong babalik pa doon kahit kailan. Doon ko palang napag-alaman na ang bar na iyon pala ay puro aswang ang pumupunta. Puro aswang ang customer nila. Yung mga normal daw na tao ay hindi na nakakalabas pa sa bar na iyon. Kaya pala tuwing papasok ako doon ay tila kakaiba ang mga titig sa akin ng mga tao na nag-iinom doon. Bilin pa sa akin ni Manong Aboy na wag ko daw sasabihin kay Angela ang nalalaman ko dahil isa daw ang mga magulang niya sa may-ari ng bar na iyon. Nabanggit din sa akin ni Manong Aboy na ang pamilya pala ni Angela ay may lahing aswang. At ang mas nagpakabog sa aking dibdib ay naisip kong ang dami ko na palang nakaing sisig doon. Tanong ko anong gagawin ko. Nataranta ako nung gabing iyon.
kung kaya't sumangguni ako sa isa kong kaibigan. Abuti na lang at albularyo ang kanyang lolo, kung kaya't tinulungan nila ako. Pinuntahan ko ang kaibigan kong si Julian. Ipinakilala niya ako sa kanyang lolong albularyo at sinimula na ang kanyang paggagamot. Ayon sa albularyo ay mabuti daw ay naagapan ko ang aking sitwasyon dahil kung hindi daw ay maaaring nayanggaw na ako. Halos nakalimang beses din po akong pumunta doon sa albularyong iyon upang magpagamot. At sa kabutihang palad naman ay nagamot niya ako. Mabuti na lang po, Kuya Bari, ay nailigtas ako ng albularyo. Doon palang rumolyo sa aking isipan ang aking mga nagawang kasalanan. Doon ko palang napagtanto ang lahat ng kamaliang nagawa ko sa aking buhay. Nagsinungaling ako sa aking mga magulang sa kabila ng kanilang walang katapusang pagtatrabaho, maiahon lang ako sa aking pag-aaral. Mula po noon, pinilit kong magbago. Hindi ko na hinayaan na maging matigas ang aking ulo sa harapan ng aking teacher at ginawa ko po talaga lahat para makabawi sa mga pagkukulang ko sa aking pag-aaral. Kalaunan ay hindi ko na napapansin si Angela. Marahil nalaman niya rin na alam ko na ang lihim nila. Hindi ko na siya nakita pa kailanman, kaya't alam ko iyon na ang dahilan. Hindi ko rin maintindihan, Kuya Bari, kung bakit nangyari ito sa akin. Ngunit napagtanto ko din na kung hindi dahil sa sisig na iyon, ay hindi ako magbabagong buhay. Isang kakaibang karanasan ang muntikan ng magpahamak sa akin. Isang pagkain na kailanman ay hindi ko nakakainin. Isang karimari-marim na sisig na mula sa Pasay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami. God bless po at ingat po kayo lagi. Lubos na gumagalang, Sheena. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang masayang araw po sa inyo, Kuya Bari. Pati na rin sa inyong mga nakikinig. Sana po ma-enjoy nyo ang ikikwento ko. Gusto ko lamang pong ibahagi itong nangyari sa akin taong 1993. Hanggang ngayon po ay hindi pa rin ako makatulog tuwing gabi kapag naaalala ko po ang mga nangyari. Bago po ang lahat, magpapakilala po muna ako. Ako nga pala si Rudy. 31 years old na at nagtatrabaho bilang CQ sa isang grocery shop sa syudad malapit sa amin. 6 na taon na rin po ako sa aking trabaho. May 2 akong anak, isang babae at bunsong lalaki na parehong nasa elementarya. Ang asawa ko po naman ay housewife lamang. Mayroon po siyang sakit na hika, kaya ang sabi ko sa kanya ay sa bahay na lang siya mamalagi. Nagbebenta siya ng tusino at longganisa para na rin makatulong sa mga gastusin namin sa araw-araw. Malaki na kasi ang gastos sa pagpapaaral at hindi naman sapat sa amin ang kinikita ko bilang security guard. Ngunit kahit papaano po ay nakakaraos naman kami sa awa ng Diyos. Umaga po ang shift ko, 10:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi. Kaya naman halos 9:00 na ako kung makauwi gabi-gabi. Pabor naman po sa akin ang ganitong oras. Hindi ako napupuyat, hindi tulad noong night shift na laging kulang ako sa tulog. Paano ba naman,
hindi masanay-sanay ang katawan ko sa panggabing trabaho. Pagkababa ko sa waiting shed sa sentro ng bayan namin, magta-tricycle pa po ako papasok sa barangay at ibababa naman ako nito sa harap ng maliit na chapel. Tapos ay maglalakad pa ako papasok para lang marating ang bahay namin. Medyo liblib po ang lugar na tinirhan namin. Ito lang po kasi ang pinakamurang nahanap naming lupa noon bago pa lamang kami magpakasal. At dahil po dyan, hindi pa po sementado ang daan kaya hindi pumapasok ang mga pumapasadang tricycle. Maputik din lalo na kapag umuulan kung kaya't bike lang at pribadong motorsiklo ang pumapasok. Isang beses, umuwi ako mga bandang 10:00 na ng gabi. Na-late kasi ang papalit sa akin. Hindi ko naman pwedeng iwan na lang ang binabantayang shop, kaya kinakailangan kong mag-overtime. Pagkababa ko sa may chapel ay naglakad na ako pauwi sa bahay. Kumpleto naman po ang poste ng ilaw kaya maayos kong naaaninag ang aking dadaanan. Sa kalagitnaan ng paglalakad ay may madadaanan kang bakanting lote na nasa gilid ay may maliit na poste ng ilaw na medyo malamlam ang binibigay na liwanag sa daan. Maya-maya'y sa ilalim ng maliit na poste na ito ay may nakita akong isang matandang babae na naka-jacket. Nakataas pa nga ang hood ng jacket sa ulo kaya hindi ko po maaninag ang kanyang mukha. Maliit lang naman kasi ang barangay namin, Kuya Bari, kaya halos lahat ng tao dito ay kilala ko o kaya ay namumukhaan ko. Ngunit nang dumaan ako sa harap ng matandang ito ay hindi ko makilala ang mukha niya. Mabagal akong naglakad habang tinitingnan sa gilid ng aking mata ang nakaupong matanda. Sa harap nito ay may malaking bilao na natatakpan ng kulay puting sako. Noong makalampas ako sa matanda ay nagtaka ako. Anong ginagawa niya doon? Bakit ganitong oras siya ng gabi nagtitinda na halos wala ng tao na dumadaan? Pag-uwi ko po ay nalimutan ko rin naman ang matanda. Tinulang manok kasi ang ulam namin at paborito ko po ito, Kuya Bari. Nilantakan ko kaagad ang nakahandang hapunan. Pero noong sumunod na gabi, pagdaan ko po ay naroon ulit ang matanda na may tindang nasa bilao. Pilit ko ulit sinisilip sa gilid ng aking paningin ang hitsura ng matanda. Gusto ko itong makilala upang kung sakali ay matanong ko kung anong ginagawa niya sa ilalim ng poste sa 10 oras ng gabi. Ngunit Kuya Bari, hindi ko talaga maaninag. Parang minamaskarahan siya ng dilim. Noong makalampas ako ay binagalan ko ang aking paglalakad. Sobrang hindi mapakali ang kuryosidad ko. Gusto ko malaman kung sino ang matanda at lalo na kung ano ang tinda niya na nasa bilao. Dahan-dahan akong umikot at naglakad palapit sa matanda. Sa hindi ko po malamang dahilan ay kinabahan ako. Kahit pa dala ko naman ang rehistradong pistola na gamit ko sa trabaho kung sakali mang may mangyaring masama. Nakaharap sa malayo ang matanda. Para bang may hinihintay na kung sino. Halos kalahati lang ng taas ko ang matanda. Nasa harapan niya ang bilao na natatakpan ng sako. Lumapit ako
at akma sanang pipisilin ang umbok sa bilao para magkaideya ako kung ano ito, ngunit bigla akong sininghalan ng matanda. "Hoy! Anong ginagawa mo?" Nabigla ako at bahagyang napaatras. Magaspang ang boses ng matanda. Tiningnan ko siya at saka sumagot, Titingnan ko lang sana kung ano po ang tinitinda nyo." Hindi ko pa rin maaninag ang mukha ng matanda. Ngunit napansin ko, Kuya Bari, na ang mga kamay nito ay butot balat na maugat, kulubot na parang patpating kahoy. Lumalabas din sa hood ng jacket ang kulot na kulay puting buhok ng matanda. "Umalis ka na, iho! Hindi ikaw ang mga klaseng taong pinagbebentahan ko nito." Karalgal na sabi at turo niya sa kanyang bilao. "Ho? Bakit po ba? Ano po ba yung tinitinda nyo at kailangan ganitong oras ng gabi kayo nagbebenta?" Nakatitig lang siya sa akin. "Bakit? Bibili ka ba?" Hindi ko alam kung bakit, ngunit mas dumagdag ang kaba na nararamdaman ko. Tinanong niya lang naman ako kung bibili ako ng tinda niya sa bilao. Noong mga oras na iyon, Kuya Bari, ay bahagyang lumipat ako sa bandang kaliwa, kung kaya't bahagya kong nasipat ang kanyang mga mata. Napatitig ito sa akin at parang may kung anong nangyari at bigla akong napatanong ng, "Magkano po ba?" Ngumisi lang siya at ipinasok niya ang kamay sa ilalim ng sako at may kinuha. Hugis bilog na bagay ito na nakabalot sa isang plastik. Inilahad niya ito sa akin. "100 piso na lang ito para sa iyo," wika ng matanda. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Sa hindi ko po maipaliwanag ay kumuha na lang ako sa aking bulsa ng 100 piso. Iniabot ko ito sa matanda at saka kinuha ang bilog na bagay na nasa plastik. Mabigat po ito, hindi matigas at hindi rin masyadong malambot. Parang mabigat lang na unan. Paalis na sana ako nang bigla akong tinawag ng matanda. "Iho, huwag mo munang bubuksan. Saka na lang, pagdating mo na lang sa bahay nyo." Tumango lang ako at saka naglakad na paalis. Habang naglalakad ay iniisip ko kung bakit ako bumili sa matandang iyon. Hindi ko alam kung ano nangyari. Baka gumana lang siguro ang aking pagiging usisero. 100 lang naman ang binayad ko, ngunit sayang pa rin. At dapat siguro tinanong ko ulit siya kung ano ba talagang laman ng bagay na ito. Pagdating ko po sa bahay, Kuya Bari, ay sinalubong ako kaagad ng aking asawa. Ikinuwento ko sa kanya ang nangyari. Ito nga bigla ko na lang binili. Ewan ko, siguro parang tulong ko na lang sa kanya para kasing mahirap yung matanda eh. Ay, ganun ba? Okay lang yun, at least nakatulong ka doon sa matanda. Sabi naman sa akin ng aking misis. Sumang-ayon naman ako. Baka nga kailangan lang talaga ng matanda ng pera kaya nagbebenta siya kahit gabi na. O sige mahal, ilagay mo na yan sa mesa at buksan na natin yung binili mo. Kumuha siya ng gunting at iniabot ito sa akin. Hindi pa rin maalis ang kaba sa aking dibdib. Gumawa ako ng X na gupit at saka pinunit ang makapal na plastik na balot. Biglang umalingasaw ang isang malansang amoy.
Oh, ano yan? Karning baboy? Tanong ng asawa ko. Itinuloy ko lang ang pagbukas. Karning baboy nga, Kuya Bari. Ipinatong ko ito sa lababo at saka naghugas ako ng kamay. Tingnan mo nga naman pag sineswerte ka, Hindi na rin masama 100 lang para sa ganitong karaming baboy. Pwede na natin itong ulamin bukas, sabi ko sa aking asawa. Pabalik na sana ako sa sala para manood ng TV nang bigla kong narinig ang tili ng asawa ko mula sa kusina. Tulala siya. Nakatakip ang kanyang bibig na itinuturo ang karne. Lumapit ako, Kuya Bari, at tiningnan ko kung anong itinuturo niya. Nagimbal ako noong makita kong may daliri. May daliri ng tao sa karning baboy na nasa lababo. Hindi lang isa, kundi kumpletong 5 daliri. Hindi ko na napigilan ang aking sarili. Anong gagawin natin? Tanong ng aking asawa. Grabe, ano ba to? Sige. Tatawag ako ng pulis para malaman nila kung ano nangyari. Natataranta kong sagot sa aking asawa. Inireport namin sa pulis ang nangyari. Ikinuwento ko lahat. May ilang katanungan lang sila sa akin. Pagkatapos, yun na. Hindi man lang nila sinabi sa akin kung huhulihin ba nila ang matanda. Kung kaya't nagtanong na ako. Chief, naabangan niyo po ba yung matanda mamayang gabi? Tanong ko sa pulis. Tinitigan lang ako ni Hepe na para bang may masama akong ginawa. Sasabihin ko sa iyo to dahil karapatan mo naman ito at para rin matahimik ka na at mabigyang kasagutan ang mga tanong mo. Pakiusap ko lang, sana lang hindi ito makalabas kung kanino pa, maski sa asawa mo Nagtataka naman akong tumango na lang sa pulis. Matagal nang nagbebenta ang matandang yan dito sa lugar natin. Siguro ay hindi nyo lang napapansin dahil gabi na ito kung pumwesto at saka paiba-iba rin ito ng lugar kung saan ito nagbebenta. Ngunit hindi mga normal na tao ang suking customer ng matandang yan. Hindi ho normal? Ano po ba? Garalgal na tanong ko sa pulis. Pare, huwag ka mabibigla pero may mga kakaibang nilalang pa rin na naninirahan dito sa lugar natin. Mga aswang sila na gusto na lamang ng tahimik na buhay. Kaya imbes na pumatay ang mga ito ng tao, bumibili sila sa matanda para maibsan ang gutom nila sa laman ng tao. Bakit hindi sila hinuhuli o pinapatay? Nanginginig kong tanong sa pulis. Maya-maya'y tinapik lang niya ako sa balikat. Matagal na silang tumigil sa pagpatay ng mga tao. Mga dating tao din naman sila na tulad natin na gusto lamang mabuhay sa mundong ito. Isa pa, may kasunduan na ang mga lahi nila at ni Mayor. Nahahayaan lamang sila ng mga pulis basta ba walang gagawing krimen na ikapapahamak ng kahit sino mang residente ng baryo natin. Nanlumo ako sa aking mga narinig mula sa pulis. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung maiintindihan ko ba o matatakot. Tumalikod na lang ako nang hindi nagpapaalam dahil na rin siguro sa kaba at takot na nararamdaman ko nung mga oras na iyon. Pumasok ako sa bahay. Niyakap ako ng asawa ko dahil siguro nahalata niya ang pagkagulat sa mukha ko. Namumutla kasi ako, Kuya Bari. Ayos ka lang ba? May nangyari bang masama? Tumingin lang ako sa aking asawa at nag-isip mabuti.
Kuya Bari, hindi ko magawang magsinungaling sa kanya kung kaya't sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari. Nakita ko ang takot na namuo sa mukha ng aking misis. Magdamag kaming nag-isip ng paraan at hindi kami nakatulog noong gabing iyon. Kinabukasan, napagdesisyonan naming mag-asawa na lisanin na lang ang lugar na iyon. Nirerespeto ko naman ang mga nilalang na iyon, ngunit iniisip ko na baka hindi maging normal ang aming pamumuhay doon. Lalo na't alam naming mga aswang ang nasa paligid namin. Nilisan namin ang baryong iyon ng tahimik. At ngayon po ay naninirahan na kami dito sa Leyte. Kaming mag-asawa lang ang nakakaalam ng lihim na iyon. Hindi ko na ikinuwento sa mga anak ko, Kuya Bari. Ngunit may mga isipin lang na gumugulo sa isipan ko magpas hanggang ngayon. Hindi kaya nahipnotismo ako noong gabing bumili ako sa matanda? Ano ang pakay niya sa akin? Balak ba niya akong yang gawin? Hanggang ngayon po, hindi ko pa rin masagot yan, Kuya Bari. Isang pangyayari po na hindi ko po talaga malimut-limutan, na minsang napabili ako ng isang bagay na hindi ko naman alam mula sa isang tinda sa Bilao. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami and God bless po sa inyo. Lubos na gumagalang, Rudy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo. Ang sundo.